una, yung hindi pa nalagyan, mausok talaga. Nung nalagyan na, yung usok, nawala yung usok. Medyo puti, may puti, pero medyo ayos na talaga. Ngayon naman, yung sa andar naman na makina, medyo nag-iba. Gumanda yung andar. Kaya ang masasabi ko doon sa mga oksipasyon ko, talagang malaking pagbabago doon sa mga pinaglagyan nito. Nakaalis na yung mga sakyan, nandyan yung Isuzu, nandyan yung Mitsubishi, lahat na nilagyan, maganda performance niya.